Nasamsam sa sarong newly identified drug personality ang labis ng 200,000 pisong kantidad ng shabu sa pigkunduser na search warrant operation sa Esperanza Masbate, Magala sa Iscasubanggi. Binistuan na aresto na si alias Alu, 37 anyos, may agum as residente ka na sabing lugar. Nakuha sa posisyong kan suspect ang pukomas o minus 15 gramo nin pigtutubo na shabu na may estimated street value na pukomas o minus 102,000 pesos. Bago yung application namin ng search warrant, pinamonitor ko muna yung tao, ma'am, kinakasing ko, and then nag-conduct po kami, ma'am, ng isang test buy dun sa tao. Then nakabili, ma'am, and we subject the nabiling item, ma'am, sa crime laboratory namin, ma'am, and then it turned out na positive na shabu yung item, ma'am. That's why nagsagawa ako, ma'am, ng briefing dun sa tao na applyan namin ng search warrant. Antes ipa sa irarom sa physical as in medical examination, pigbasahan man ang sospekan sa iyong mga diretsos bilang akusado. Nasa kustudiya na iningunyan kan Esperanza MPS as sinahampang sa kasong pagbalgara sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Napakalaking bagay, ma'am, ang ganitong klaseng operation is nagiging successful, ma'am, laban dito sa mga taong patuloy na nagbebenta ng pinagbabawal na gamot, ma'am. Dahil alam naman natin, ma'am, kung ano yung napaka-maraming masamang epekto ng pinagbabawal na gamot. Lalo na sa mga kabataan natin, ma'am, na dapat pag-asa ng bayan, kung ma-involve na agad dito sa ganitong bisyo, ma'am, is napakasayang naman, ma'am, na kinabukasan. Sa presente, pag-aaram pa ka naturidad kung saan nagkukuha ng illegal na droga ang suspect. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.